Okay. So, ano to yung mga usually petitions na fina-file sa Supreme Court? So, pag-uusapan natin, magkaroon pa rin tayo ng time na isa-isahin to, ha? So, ayan. So, now let's talk about the petitions filed in the Supreme Court. So, one is quo warranto. Ito yung kasi yung madalas natin makita or na-experience natin in the case of uh, former Chief Justice Sereno. So, basically, hindi ko alam kung dapat pa ba siyang tawaging former Chief Justice kung ginamitan na siya ng quo warranto. Okay? Kasi nga, ang idea ng quo warranto is, it is the action by the government of the courts to recover an office or franchise from individual or corporation usurping or unlawfully holding it. Meaning, kung hindi siya karapat-dapat doon sa posisyon at ni-recover sa kanya or inalis sa kanya yung posisyon na yon, my question now is he or she, or let's say in the case of Chief Justice Sereno before, nire-recognize ba siyang naging Chief Justice kung inalis sa kanya or ni-recover mula sa kanya yung possession na yun in office? So, if you want to talk about it, yung tungkol kay CJ Sereno, pag-usapan natin yan soon. Comment lang kayo if you want to. Tapos, hingi tayo ng advice mula sa mga abogado, sa mga professional pagdating dito. But, kung waranto is this, recover an office or franchise from individual or corporation usurping power or usurping or unlawfully holding it. Same goes with ABS-CBN. Ginamitan din sa ABS-CBN ito. Alright, so pag-usapan natin yan sa ibang video. So, yan. So, that's quo warranto. Yung tanggalin lang or i-recover mula sa kanila yung franchise or yung office mula sa kanila. So, prohibition naman, ito yung orders or order ng Supreme Court to demand lower courts or corporation, board or person acting without or in excess of its jurisdiction to desist from further proceedings in an action or matter available only if no remedy is available to the aggrieved party. In short, in prohibition po, pinipigilan po yung tao or any or yung lower courts or any corporation sa na gawin yung ginagawa nila at the moment na sa tingin ng korte is illegal or hindi dapat nila ginagawa at the moment. Lalong-lalo na kung merong proceedings or merong cases at hand. So, yun yung prohibition. In the case of Leni Robredo and Senator Bongbong Marcos and Vice President Leni, nagkaroon ng prohibition si Supreme Court sa kanila na wag sila mag-share ng details patungkol sa cases nila sa Electoral Tribunal kasi nga nahihinder yung trabaho ng Supreme Court. Dahil nga nalalaman ng public, so dahil nga sa public sentiment, public opinion, baka ma-impair yung magiging decision nila or magkagulo pa. 'Di ba? Kasi ginagamit nila yung public opinion. Okay. So, yun yung isa sa powers or petitions na pwedeng i-file sa Supreme Court. Okay. Or pwedeng gamitin ng Supreme Court. So, yan. Next is, promulgation of Supreme Court decisions. So, sa Supreme Court, it hears and decides cases through their respective divisions or ANBank. So, may mga cases po kasi na, di kasi ang Supreme Court po natin divided po siya. So, may mga divisions siya sa loob. Pero meron din mga cases na dinedecide nila as a whole, as the whole Supreme Court. So, yung 15 justices. Meron po silang sinusunod, the stare decisis principle. So, for consistency, the courts, hindi lang to Supreme Court hindi lang to Supreme Court, pero all other courts, yung mga decisions nila, magbabase sa mga previous decisions. Okay? Manggagaling yun sa previous decisions. Kung may parehas na kaso, titingnan nila yung mga dating kaso. And then from those decided cases, yun yung gagamitin nila to, decide a new case. Okay? Gagamitin nila yung mga precedents or yung mga nangyari na before. So, since nagkaroon ng decision on a particular case, gagamitin nila yon para mag-decide doon sa bagong case at hand. So, just a note, judicial decisions applying or interpreting the laws or the Constitution shall form a part of the legal system of the Philippines. So,
ito ngayon yung special courts na binabanggit ko kanina. When we say Sandigan Bayan is a special court focusing on cases involving graft and corruption of government officials and employees. In short, ang focus nila is yung mga cases against the government or against government officials and employees. If sila is uh, merong kaso pagdating sa graft and corruption, si Sandigan Bayan yan. So, in our case, si Enrile, former Senator Enrile, Jinggoy Estrada, and Bong Revilla, yan, kinasuhan sila sa Sandigan Bayan. Even President Gloria Macapagal Arroyo before, kinasuhan din siya sa Sandigan Bayan. So, ayan. Courts of Tax Appeals, dito naman sa korte na to, okay. So, ayan, sorry. Nakat ulit. So, Court of Tax Appeals naman is a special court focusing on appeals from the decisions naman ng Bureau of Customs and BIR. So, anything related sa tax. Okay. Ito yung mga cases sa customs at saka sa BIR, sa tax. Sa Court of Tax Appeals naman siya dinidinig. Kasi ang Bureau of Customs and BIR is also a quasi-judicial court. Para din siyang, it means, para siyang korte, pero hindi siya korte. Pero dahil meron siyang power and function para mag-investigate or tignan kung meron bang paglabag ng batas pagdating sa tax. Ayan, or sa customs, sa courts of CTA or Court of Tax Appeals yan dinidinig. And then you have Sharia courts. This is a special court focusing on cases involving the code of Muslim personal laws. Kasi nga, iba ta sa mga Muslim din. Alright? Now, let's talk about quasi-judicial agencies. Ayan. So, yung quasi-judicial agencies, para silang korte, pero hindi sila members ng, hindi sila korte. Okay? So, they are administrative agencies that are not courts of justice, but empowered by the law to hear and decide certain classes of cases due to their specialized nature. So, yan. So, hindi sila korte, pero meron silang kapangyarihan or meron silang power para magdinig ng mga cases depende dun sa kanilang focus. Let's say, for example, NLRC ng DOLE. So, NLRC is National Labor Relations Commission. So, nakafocus sila pagdating sa mga labor cases. Kung mawawalan ka ng trabaho or illegally inalis ka sa iyong trabaho, pwede ka mag-file ng kaso sa NLRC. Hindi kailangan sa Supreme Court or hindi kailangan sa MTC or RTC. Dahil ang focus ng NLRC is to discuss cases or to hear cases regarding labor and employment. Si Civil Service Commission naman is pagdating sa if merong isang government official or maybe employee lang sa inyong munisipyo. Kung meron sa kanila is nagko-commit ng corruption or red tape, file a case in the Civil Service Commission. Alright? So, meron naman sa COMELEC. Kung halimbawa, nagkaroon ng dayaan sa eleksyon, pwede kayo mag-file ng case sa COMELEC. In the Philippine Competition Commission, let's say for example, nagkaroon ng case pagdating sa Grab, nung kinuha ni Grab sino nga ba yan? Si UE team. Ayan. So, and then you have PRC, kung merong kaso pagdating sa mga licensed professionals. So, mula sa licensed professionals, pwede mong questionin yung kanilang mga actions and whatnot. So, si PRC, doon siya nakafocus. And then, you have Energy Regulatory Commission. So, pagdating naman sa energy, pagdating sa mga corporation natin sa kuryente, yan. Sila ngayon yung nagde-decide or nag-hear ng mga cases related to that. Okay. So, issues in the Philippine Judiciary. So, ano yung mga issues sa Philippine Judiciary natin? So, number 1 is delay and inefficiency in the administration and delivery of justice. Hindi naman siguro lingid sa kaalaman natin na medyo mabagal mag-decide ng mga korte natin. Pero hindi naman dahil sa pinili nila maging mabagal kasi masyado na talaga stringent yung trabaho. And it just so happen kasi na here in the Philippines, sobrang konti ng korte natin. Ang konti ng mga trial courts, regional trial courts or MTCs,
sobrang konti na mga judge and justices natin or judges na lang, yan, sobrang konti, prosecutor natin konti, yung ating mga PAO, sobrang konti. In short, meron nga ako na, nung college kami, meron kaming conference na napuntaan, yung public lawyering is sobrang konti talaga. So because of those certain reasons, nagiging mabagal talaga or nagiging inefficient yung delivery of justice. And the fact that yung ating justice system mismo, doon na lang tayo sa infrastructure itself. Yung mismo, yung korte mismo, yung computerization or digitalization of data and whatnot, medyo naglalag behind tayo doon. Hindi pa natin na-achieve yung modern judicial system na tinatawag when it comes to infrastructure. Pero yun nga, hindi dahil mahina or hindi dahil mga ating court personnel or mga judge. It just so happen na yung pagdating sa infrastructure, then we have to consider that. Kaya nagiging mabagal. Okay, so unequal access to the courts, alam naman natin na medyo mayaman lang or hindi medyo, pero mayaman lang usually ang korte. And dahil mabagal niya kasi yung kaso, minsan yung mga mahihirap natin mga kapatid or ating mga kababayan, instead na mag-file ng case sa court, instead na mag-file ng case sa court, hindi na sila mag-file ng case sa court kasi nga wala naman silang pambayad. Mahal ang pambayad sa mga abogado. Merong PAW, pero sobrang konti ng PAW attorneys natin. Sobrang konti ng abogado natin na hindi sila makapag-focus. Siyempre, ang dami namin kaso dyan. So, next is perception of corruption of court of employees and officials. So, hindi naman nawawala yan. And then, judicial independence and politicization. And may kita natin yan in reality. Okay, aminin man natin sa hindi, meron talagang in our experience, politicization pagdating sa judicial independence. Ngayon, ang mga korte natin kasi is meron silang judicial independence na tinatawag. Malaya sila. Hindi dapat sila nakokontrol ng executive and legislative branch. Kasi nga, since apart from sila ay co-equal branches nga na tinatawag, sila kasi is merong trabaho na protektahan hindi lamang tayo against sa kapwa natin mga tao, pero protektahan din tayo sa mismong gobyerno natin. So, yung judicial independence, yan yung isa sa pinaka-importante. And yan yung isa sa issue natin ngayon na hindi naaalis or hindi nawawala yung politicization or pamumulitika ng other branches of the government towards the Supreme Court or towards the courts of justices of the Philippines. So, some solutions made on Philippine judicial issues. Okay? So, the use of alternative dispute resolutions. So, share ko lang na ang ating barangay is also exercising judicial functions under the local government code. Pag-usapan natin yan sa LGUs. Pag-usapan natin si LGUs. And yun nasabi ko kanina na computerization of court services. Kasi nga hindi masyado pang mabagal yung or hindi pa ganun ka improve yung ating digital infrastructure pagdating sa mga korte. Kaya yan, kailangan ng computerization. Isa yun sa mga solusyon. So, if you have questions po guys, or so before we end this discussion, I just want you guys to know na hindi ako abogado, I'm a political science major and ang binigay ko lang sa inyo is just a brief discussion pagdating sa judiciary branch and kung gusto niyo ng other videos relating to it, pwede pa naman natin yan gawa ng other videos and hopefully magkaroon tayo ng abogado na pwede maging resource person dito. And ayan, if you have questions and clarifications, please leave a comment, send me a message. But just to end this video, I want you guys to know na the courts should be independent and ang ating korte po, malaki ang trabaho nila kasi sila lang or sila ang institution na pwede magprotekta sa atin laban sa tao and even sa corrupt government. So, let's talk about justice.
or the judiciary branch in a separate video. So maraming salamat. God bless everyone.